Matumal ang pasada, bakasyon ng mga eskwela at ang init ng tag-araw ay nararamdaman ng marami. Maliban sa shopping mall na maraming umaaligid at nagwi-window shopping, kahit bihira ang mga bumibili ay halos walang tao ang mga kalsada na dati marami ang naglalakad. Enjoy ang marami sa malamig at maluwag na pasilyo ng higanteng shopping mall. Maliit lamang ang kikitain ko sa araw na to. Naibulong ni Saldi sa kanyang sarili. Tumaas ng muli ang litro ng gasolina at sa ilang pasaherong maisakay ko ay kaunti na lamang ang malalabi sa akin. Kailangan kong pumasada ngayong gabi. Marami ang mga nagtatrabaho sa shopping mall ng alas 10 na ng gabi kung magsara at naroon pa rin ang mga fly-by-night birds nang galing sa mga nightclubs. Bagamat may mga kakontrata ng sasakyan, ang marami sa mga iyon ay nakakakuha pa rin siya ng pasahero. May mga hating gabi na rin kung umuwi na ang karamihan ay mga nag-overtime. Mag-aalas 10 na ng gabi nang may pumara sa kanya, isang babae na may dalang malaking maleta. "Mama, kukontratahin na kita. Ihatid mo ko sa Balete." Hindi kalayuan ang Balete at malaki ang halagang iniaalok ng babae sa kanya. Malaki pa iyon sa kikitain niya sa maghapong pasada. "Malaki yan, miss. Ayaw kong gulangan ka dahil malalaman mo rin iyon. Hindi mapapanatag ang kalooban ko sa gayong trato sa'yo. Samantalahin mo na ang inaalok ko sa'yo. Baka iurong ko pa to. Balikbayan ako. Sa akin ay maliit lamang itong ibinibigay ko sa iyo. Hindi mo ako kinugulangan." Tinanggap ni Saldi ang pera at tutulungan sana niya ang babae. Ngunit parang iglap lamang ay nakasakay na ito. Umusad ang sasakyan at tila anag-ag na lamang ang puting damit ng babae sa karamlan. Pangilan-ngilan na lamang ang naiilawang bahagi ng kalsada. Nang kanilang binabaybay, nag-iisip pa siya sa kahiwagaang nangyari nang marating nila ang lugar na sinasabi ng pasahero. Tutulungan sana niyang ibaba ang malaking maleta at ilang supot na dala ng babae. Ngunit nasa ibaba na ito bago siya nakababa ng jeep. Napansin niyang madilim sa paligid at kahit na ang bahay na itinuturo ng babae ay walang ilaw. "Hindi ba nila alam na darating ka, ma'am? Sorpresa itong dating ko. Ihahatid na kita sa bahay mo, ma'am." "Huwag na. Ayokong makita nilang may kasama ako." "Ng asawa mo?" "Dalaga ako." Bit-bit ang maletang umalis ang babae at sa isang iglap lamang ay naglaho na ito sa karimlan. Malayo na si Saldi ay iniisip pa rin niya ang kahiwagaan ng mga pangyayari. Hindi niya mawari ang bilis ng pag-akyat at pagbaba ng babae sa kanyang jeep. Ang tila aninong paglaho nito sa karimlan, parang galing sa malalim na balon ang boses nito. Kinabukasan, binalikan niya ang lugar na pinaghatiran niya sa babae. Gusto niyang ihanap ng kasagutan ang maraming
katanungan sa kanyang isip. Malayo pa ay natanaw na niya ang maraming taong nagtitipon sa bahay. May dumarating at may papaalis. Hindi niya napigil ang magtanong sa isang lalaking kakalabas pa lamang ng tarangkahan. Kakarating pa lamang ng bangkay na anak ni Paring Bilog. Namatay siya sa aksidente. Binangga ng isang truck ng graba ang kanyang minamanehong kotse. Sa Italy siya nagtatrabaho. Ang sagot ng lalaki.